basang ba marudin. Bakal.
Pag mo nga yun. Magbibigas eh. Kabsat natin, mega love shout out. Natapos ko yung mga long videos niyo ni Sir Domingo Dalde kagabi. Mag-playak manin kabsat. Thank you so much. Naka-live ka ba kabsat? Naladawak nga kwa, nakariing. Hindi lang, ano ko lang tumimba.
Going to your channel, Disipulo ni Cristo. Thank you so much. Disipulo ni Cristo. Latest video, murang paraan para hindi balikan ng insekto. Disipulo ni Cristo. Miss Helen playing. Yang pangalan ham. Kung nalaman ang mga bagay, tulak po ka ito, kung nalaman ang mga bagay.
Ayun si pagbalo ng titanong. Wala nga nakalive ni Kabsat natin. Din naman. Din ka nga namin. Di mo ni kita ulit. Ulit ko. Tignan ko lang.
Kanangkal na kan, sabi. Kanangkal. Kanangkal.
nga kasubo. Sigurado, mali man makarugong pa atin na puyatan na ito. Ito ba, tinalang data ko? Kaso niya. Natapos ko na si Cynthia. Paano na? Ganun mo din tadi ka bunak data. Ayan. Pag may kumakutiktan ni mamang kitwa, 2 days mo declare din. Awas ko sa tuloy-tuloy nila. Ano ay ba't ganun din na ito? Ano? Gastin mo din.
bibigyan ka ni Django? Nangala. Pagkatan mo lang ni Tawid ko. Dapat din si Mesa ko. Isunod nga, hindi damdamo, awan naggungunay kasi lagot ko di snacks. Sak ko di magsagot ko snacks. Wala na ni... Ay!
Domingo Dalde on the way. Jenny, Jenny, mamang di sa katos mo. Ni Papa Mon. Jomar na. Nakaibayan ka. Oh. Ay, wait ako pa lang. Kuya Joel, ano po ang main channel mo? Joel Budismo. Alam DJ ka muna. Bag mo. Dai water. Ito. Agpa sunduman di anak ko din, kiti balay, tatanuan. Pinanawan nga ni Manong na. Sige, thank you. Ay, naan. Grabe, kung ka man di ko kagalimuran na. Anda. Bapak Sita. Talboy sa. Anak talboy. Nini, tumanaw ka. Na. 100. Kaya tao, mutod ka di 100 ay. Gata mo si Toy mo. Ito sa yung manis. Dito na sa inyo. Atin na. Wallet na. Okay. Nakabong ka. Yan na. Iwalan na. Tama na lang. Itong tugmon to. Mula-mula man doon. Yan na. Mama. Eh, ang pagbayad mo kini ang Joma. Bagkat. Kabel mo tabag mo. Nalate ka. Nalagaw. Kabel mo tabag mo. Nalagaw ko yun. Data. Ano man doon? Mga company mo naman. Ika, kwa. Ni. Yung sisas. Makan na ko si. LOL? Roses. Na, simpang begitan. Yan, natapos na si talaga. Data ID. Roses. I forgot my ID. Nalipatan di kalman niya. May inusang kay dita. Penalty ka pa. Dita bag mo ay wallet mo pan mo dita bag mo. Ay, ayaw ko dito. Mas lagi kaliman. Bagang man kay Joma, nadakan nga na ditong masahe na. Hinangan mo dagita. Ang muda pata dapat apa na nangalala Barbecue. drinks daw. Ipakita na kanya ko natan. Nangalaan nyo or duda mo pwede ajayan di abay di mo. Wala lang ko pa na di bagyo. Sir, Domingo Dalde naka-play po. Hindi ka pa vlogger, pero 615 na yung ano mo. Tapsa, yung 615 na po ang yung
Ano ba? Yung subscribers mo. Sansara ka na kayo mga kapatid, baka naririnig na yung usapan namin kasi na isa, yung bunso. Iniwan ng mga kapatid na dalawa dahil ang bagal-bagal kasi 7:10 na. 7:15 yung ano. Observe natin, playing po yung more than 1 hour mo. Nakabitin kasi yung nagla-live kabsat nandyan sa bintana. 1 hour and kabsat natin, 1 hour and 51 minutes. Hindi pa pala ako si Taytani. Thank you so much, Sir Joel. God bless you. Thank you so much, Sir Joel. Upset natin, naka-play po yung latest live. Si Sir Domingo naman ang pag-play natin ng mas mahal. Five minutes kay Sir Domingo Dalde, tapos natin 1 hour and 51 minutes naman po sa iyo. Wow, daming support ni Sir Joel. Paano kita mababayaran? Masuksuklian kabsat.
Sige, pagpupray na lang kita para sa iyong kabaitan. Channel kasi ito ni mister ko. Hindi naman niya napapagalaw dahil busy. What? No worries, Sir Domingo. $55 ito po. Magbabakas na lang po ako, kabsat natin. Hindi ko na pipicturan ito. Playing din si Sis Helen. Oo nga, na-bite-bite mo naman, Kabsat Joel. Thank you so much. Nahiya naman ako. Naka-play sa mga idol. Sabay yung may 32 minutes na nag-play na yan kung si Ma'am Aida yata yung 32 minutes na o kayo si Sheena. Disipulo ni Cristo playing with ads tayo. Wala pa yata itong may mga ads ka na disipulo, pero 385 pa lang yung subscribers mo. Si Kabsat Aida. Balikan ko siya. Kabsat Aida. Pero ang laki na ng subscribers mo, Kuya Joel. Napuluwas ko na pala. Dating bukid ngayon ay nangyari. Okay. Maghanap ako ng mas mahaba kay Ma'am Aida. Ito, 10 minutes City Mart ng Lemery. Taga Batangas siguro si Ma'am Aida. Ma'am Aida, piniplay kita. Pangalawang video. Aida Cortinas Official. Kabsat natin, hindi ka nag-live, Kabsat.
Fully watch na ako kay Ray Jones natin. Yung promise kong 1 hour kay Ray Jones, fully watch na. Subsat natin, magbakas na lang ako dito sa page ko mo. Tamtamsak 37. Ma'am Icon! Ay bak, lagyan ko lang ng damit si JD. Thank you so much, Sir Joel. May God bless you. Yun na lang yung i-wish ko sa'yo. Pagpalain ka ng Panginoon ng maraming biyaya sa iyong buhay, sa iyong pamilya, at sa buhay. Amen. Yun na lang, Sir Joel, kasi wala ka naman channel. Ma'am Icon, natapos ko na si Simply Blessed. Thank you so much, Ma'am Icon. Si Simply Blessed, yung kanyang live stream. Tapos, pag-play ko ulit dito sa isang channel. Hindi ko na anuan Ma'am Icon, hindi ko na napicturan. Pinuha na kasi ng anak ko yung cellphone niya. Ito na lang sa Angel ko ang ito pag-play ko para ibang viewer. Kailan ba siya ulit mag-live?